Ain't nobody stopping me. Peace. Guys, ganito, kailangan sasakupin ko lang itong ganyan to kasi pag hindi ako pwede makapagtong dito. Dito kanan tayo. Tama guys.
sa akin. Hindi pa rin yung delivery niya. That's okay, maghintay na lang ako dito mamaya. Tapos hello? So babe, you want break? Okay. Yeah, fine. Because I'm recording right now, so yeah, sorry. Well, I gotta go. We gotta go because I gotta go to slide my cameras. Okay? Bye. Good afternoon mga guys. Dito na ako sa first stop ko, kadarating ko lang. Kaya lang naunahan ako ng isang truck driver, kaya ito maghihintay ako ng turn ko. Yeah, so so far ina-unload na siya ngayon, kaya hintayin ko na lang. Siguro naman di matagal yung pag-unload sa kanya kaya maghintay ako ng konti. Talagang ganyan guys, una-unahan lang pag ako nauna, siya naman na maghihintay talagang ganun lang, kaya pasensyahan lang, di ba? Kaya ito naghihintay ako ngayon. Hanggang dito na lang itong video kong ito. Kita-kita na naman tayo sa next na video ko. At kung bago ka lang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na. Hit mo lang yung subscribe button at saka yung notification bell para pagka may bago akong upload, updated ka. So, hanggang sa next video ko ulit mga guys. Have a nice day and see ya.